to my channel. Guys, meron tayong pag-uusapan. Bali yung gusto kong i-share sa inyo. Actually guys, di ba sa Facebook natin, sa application natin, nag-upload tayo ng mga video natin, ng photo natin na, which is, yung video natin sa file natin is HD. Pero kapag once na hindi nyo mapapansin, na once na in-upload natin siya sa Facebook natin, hindi na siya yung quality niya ng HD, hindi na siya high resolution. Pero guys, merong paraan para natin set siya. Ito yung settings na pwede nating, pwede tayong mag-upload ng video sa kanang photos natin na HD. Okay yung high resolution niya. Saka magagamit natin to any smartphone, iOS, or PC, pwede nyo siyang i-set up. So, ituturo ko sa inyo guys yung setup ito para pag nag-upload tayo anytime sa ating Facebook application, okay yung HD quality ng ating videos at ng photos. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, pahit naman yung like and subscribe and pahit yung notification bell para lagi kang updated. So guys, sa lahat ng mga video ko, palike naman please. So, hindi na natin patatagalin. I-share ko sa inyo kung ano ba yung setup na yun. So, let's start it. Guys, bali nandito na tayo ngayon sa aking home screen. Dapat lagi tayo nakasign in sa ating Facebook application. So, i-open ko ng aking Facebook. Okay guys, bali itap lang natin tong icon na to na letter F. Okay. Scroll down lang natin and then i-select natin yung settings and privacy. Then after nyan, tap natin tong settings. Bali dito yung guys, yung setup para mabago natin yung HD quality ng ating video and photos. So kasi guys, hindi nyo napapansin kapag nag-upload tayo ng video natin sa mga photos natin, which is high quality naman siya. Pero once na-upload na natin sa ating Facebook, hindi na ganun ka high resolution yung quality ng video natin, blurred na siya. Kasi actually nililimitahan talaga ni Facebook yung mga ina-upload natin. So, within this setup na to, makakapag-upload na tayo ng magandang resolution ng mga video natin sa kanang mga photos natin. So, ito na siya guys, yung media and contacts. And then, dito na yun guys. Bali, dito natin pwedeng i-set up na yung quality ng video natin sa kanang photo natin. Every time na mag-upload tayo, automatic na siya. So, ito, itap lang natin to guys. On lang natin siya. So, magta-try tayo mag-upload ng video na, which is, dinownload ko siya na HD quality siya guys. So, back lang natin siya. Punta tayo sa ating main. And then, try kong mag-upload. Wait ko lang siya muna. Okay guys. Bali, ito try natin dito yung HD, nilagyan ko siya ng HD and then video and photo para ano tayo so ito yun, then mag-add ulit ako ng photo naman. So ito na lang guys, try natin siya. Next. So, ito yan guys. Bali, nilocate ko siya sa HD. So, try natin. Bali, private ko lang muna siya. Lang natin siya guys na posting and mag-finish. So, ito na guys, yung sinet up natin na HD video and photos. So, ipakita ko sa inyo guys. Ito siya. HD quality talaga siya. Tapos mamaya itatry kong mag-upload din ng not HD. Hindi siya nakaset up ng HD para makita nyo yung difference. So, ayan siya. Tapos yung picture ko, malinaw siya. So, itry ko mag-upload naman ng hindi siya naka-HD. Guys, bali, papakita ko muna sa inyo din na mag-upload ko ng at HD. So, kailangan natin baguhin ulit yung setup niya, yung settings.
Balik ulit tayo sa settings and privacy. Settings. Then, hanapin natin ulit ang media and contacts. Media and contacts. And then, ito, naka HD na siya. So, off lang natin siya guys. Pati yung upload HD. Check natin. Kasi gusto ko ipakita sa inyo yung ibang or difference nung hindi siya naka-HD. So, balik tayo sa ating main. And then, ito try ko guys na mag-upload. Wait lang natin guys. Mabilis lang naman siya. So, ayan na guys. Bali, ipapakita ko dito yung hindi siya naka-HD yung pag-upload natin yung video. So, mapapansin nyo dito na blurred siya. Hindi siya talaga malinaw. Not unlike do sa may in-upload natin siya na HD na video. And then, ipapakita ko rin sa inyo guys yung photo naman. Ito naman yung photo ko. So, yan. Blurred naman siya. Okay guys. So, ayan guys. Nakita niyo na kung ano yung difference niya. Talagang mas maganda talaga yung naka-set up na yung uploaded HD video and photo ninyo. So, every time na mag-upload kayo, automatic na siya. So, ganun na lang yung gawin nyo guys. Napakasimple lang naman yung steps niya. Dali-dali niyang sundan. At sana nagustuhan nyo po itong video tutorial ko. At kung nagustuhan nyo guys, pa-like na lang po. And kung bago pa lang kayo sa channel ko, please subscribe na po kayo and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko mga videos. So, abangan nyo po yung mga upcoming tutorial video ko, anong vlogs. Till see you next time guys. Bye!